guys! Good morning! Magandang umaga! So for today's video, kasama ko si Kuya Noli kasi nandito kami sa bahay. Binisita niya ako dito sa bahay namin. Kaya mag-vlog kami habang nandito si Kuya. Tara, Kuys! Anggol mo, charutin mo si Gatsun na mag-asawa na. Naglalaba yata, di ko alam kung tapos na. Ngayon ko lang kasi nalaman na may bahay. Allah! Tapos na pala! Pangani! Saan punta mo, Kuys? Saan punta mo? Ano? Gagawa? At ani, pupuntahan ko yung bahay mo. Wala ka na. Sige na, go, go! Tapos na pala eh! Saan ka na, Kuys? May trabaho ka? No. Doon? Ba't ang aga? Huwag tanghali na nga. Good worker yon. Maaga pa ba yan? Honest. Sasaurang ka man ni Kuya kahit pagka pumunta ng maaga. So yan guys, paano ko makikita yung yung bahay ni Kuya? Mamaya na lang. Mamaya na lang, alis na eh. I-house raid ko sana. Ingat Kuya. Work na naman. So yun guys, paano na natin yung ma-house raid yung bahay ni Kuya? Alis na siya. Yeah, mamaya na lang. So ngayon, Makalat sa bahay, kakaya. okay lang yan Kuya. Wala man yung problema. Ako magliligpit. Hoy! Mamaya kasi pupunta na kami doon sa site. So yun, si Kuya mauna na. Kasi meron pa siyang trabaho doon. So yan guys. So yan guys, katapos ko lang pumaligo. Pati si Kuya naligo na din. Fresh na yan. Tapos mag-almusal na tayo. Breakfast, kain po. Pandesal. Yung malunggay pandesal to, di ba Kuys? Cheese. Cheese. Oh, yung yung pansit. That's it. So, ayan guys, nakaladi na po ako. Pupunta na kami doon ni Kuya Noli sa site. Ayan, tapos na kami mag-breakfast. Tapos yan si Tita. Bye-bye po. Bye-bye. Ingat. Yeah, bye-bye. Kailangan na namin mag-grind para sa akin tuition. Yan, nag-iipon kaya ako pang tuition ko Tigo ko, wala na kaya kung pag i-enrollan niya ako, bakit di ako maka-enroll? Sayang kang Sem. Sige po, Tita. Bye-bye po ako ni Lettuce. Salamat, Tita. Salamat po. Mabalik na lang po ako bago ako makauli sa Albay. Sige po. Bye-bye. Ito si Kuya. Ito si Kuya. Ano, boys? May vlogger oh! Pampahaba ako yan ng vlog. Sigulana. Hello po. Shout out Ano po. Ako po ang kanyang personal PA. may personal na, may pipa sa A. May driver pa! Hello po. Bye-bye po, Tita. Salamat po. Apo. So yun guys, let's go. Nakalak pa. Ano na kami ma? Nakalak pa. Nakalak, guys. Ay, okay. Magandang morning. Pwede guys ipahiling. Hindi guys. Tawag. Baka mawala. Baka mamaya makita itong parking kung saan. Ay, iyo guys. Sige, wag na lang. Sayang. Kaya mapunta na po kami. New York. Nata Kuya, pag yawn ako sa kutsi mo, nalilimong ako. Alam mo kasi, wala kasing karwas to. Hindi ko pa nakakarwas to. Tumula pa ng challenge. Hindi. Ay, hindi mo po kuya nabaliligan. Oo, di pa ito napapakarwas nga. Hindi ka kuya, mahilig maglagki, digde. Pabango? Oo. Minsan. Kaya lang parang nahihilo ako pagka yung may pabango siya. Parang mas sanay ka lugod sa argan. Sa wala, normal na amoy lang. Lalaking amoy lang. Hindi mo lang ako madirekta. Hindi niya marekta na ang kotse ni Pedro amoy lalaki. Iwan ko sa bagay. Sige, ikaw naman gumagamit. Nahihilo ako pag may pabango siya. Yung sinasabit-sabit. Kahit kuis, parang lang. Mentol, ganun. Subukan natin minsan. Hindi kuis, para masanay ka man. Kasi minsan pag may nasasakay din ako na Nagsasabi mga kaibigan, nagrereklamo rin sila pag nagrereklamo. Hindi ako nagreklamo. Yung pag may nilalagay ako ng ganyan. Nagrereklamo rin sila. Ayun nga, pabango yun, ayun oh.
Ah, Sampol ito. pa yan. Minsan na ako naglagay. Kunin mo. Oo nga, kuya. Yung dito yun Meron sa pa may yan. aircon. Nga, meron pa yan eh. Yung dito yun, wala na kuya. siguro. Yung dito yun sa may Oo, aircon eh. Wala na pala. Ay, ang ganda ng view dito. I-try mo, kuya, bubble gum. Hindi ka man, I mean, baka nahilo ka sa mga yung may mga ibang ano amoy, pero yung siguro yung fresh lang na amoy. Try. Pero mas gusto ko bangus flavor eh. Bangos! Grabe, manot bangos! Bangus flavor. Wala mang ganun. Hindi, wala namang ganun. Ay, yung sa coffee, kuya, siguro talaga may hilo ka doon. Matagal mo na sinadjust sa akin yan. Kaya, Oo. kaso wala man ako Oo nakikita ang guys, bigyan. naalala ko man ang Wala man ako nakikita. sinabi ko na yun kay kuya. Nakikita ang bigyan. Sa Shopee, kuya. Hindi ako mahilig magpipindot sa Shopee. Ah. Mag-order. Ayun nga Papa-order lang pala. ako pag ano. Siyempre kasi ano, millennials. Ano yung, baby boomer pa. Char! Saka mga sakay ko man dito mga gurang. Mga gura. Sakay ko dito yung mga team. Okay lang yun, Oo. kaya nila yan. Kaya di man sila nagre-react. Siyempre kuya, siguro nasusuko. Okay yan, okay na yan. Wag na natin pilitin si kuya. Hindi eh. Pero ito try niya daw, tingnan natin. Order na lang ako. Tingnan natin. Ano ba flavor dapat? Kuya, maganda yung bubble gum. Siguro yung mga mint, di ko lang sure kung meron. Ganyan. Sa tindahan, pwede yun. Go, guys. So, ayan guys, on the way po kami papunta sa site. Tapos, ayan. Fresh ang ang dalawa. Fresh ang mag-ama. Sana, guys. Fresh ang mag-ama. A few moments later. So guys, nandito po kami sa bato. Crossing bato. Tapos, bibili kami ni Chris ng tinapay. Kasi nga, may gagawin ako later. Wait. Yeah. Hello po. Sliced red. Wala nang malaki nito. Ito na ate pinakamalaki nyo. Ito na lang. Isa po. Okay na ba ito isa? Kuya, pero slice. Ito lang slice bread, kuya. Saro lang. Sige. Tapos atin meron kayong mayonnaise. Real mayonnaise. Magnolia. Wait lang. Masarap yan, te. Same lang. Ladies choice kasi ako sanay. Sige, wait lang. Ito. Sige, ito na lang ata. Meron pa naman ditong tindahan ata. So, ayan po, nakabili na ako. Nakabili na ako guys ng itlog. Cake ribs kasi si Bicolana. Saka mayonnaise. Kompleto na. Kompleto na Si quiz. Bicolana nag-cake ribs. Kuya, ang amoy doon iba. Ano may dun? Ang sakit sa tiyan. Baka big, ano yun? Hindi kuya. Yung si Bicolana kasi nag-cake rib. Di man quiz. Ibanta ka nga ni ano. Dapat breakfast yon. Magpapasikat daw. Snack na lang. Kasi nga, Magpapasikat. Anong oras na? Magpapasikat daw. alas 9 na, 9:01. Magpapasikat si Bicolana. Sa kanyang menu. So yan guys, nandito na po tayo. Yan si kuya. Saglit lang yung mga dadali namin. Parang ang haggard ko. Parang nakakaya sa mga angels dito kuya. Ay, dyan pala guys. Akin na guys yung iba. Kaya guys. Ako na. Camera ka. Sure ka. Camera ka na. Walang mukha ditong mga mangga, oh. Ay, si Kuya Gacho, oh. Rides. Ayaw mo talaga sa patuloy kumaan. Ay, ala kuya, ito na nakita, tatuki. Sanay baga ka, Kuya Digde. May patuloy, ayaw Doon dumaan kasi sa ako patuloy. guys, nasanay sa kabila, eh, maputik. Kaya dito na lang. Ikaw pa kayo nag-isang-pag-iba? Ha? Ikaw kayo nagpag-iba? Oo, sponsor. Ay, oo. Si Kuya Noli po pala nito nagpagawa, sponsor. Galing.
Gusto mo bang magkapatpay doon sa inyo? Huwag na, Kuis. Pero nasa Carry na taas. yun. Carry na yun. Paunti-untian ko na lang, Kuis, kapag may sobrang semento sa pagpagawa ng bahay. Tapos Pag may sobra, hindi kasi guys, pag may sobra na, kunyari, is ngayong araw, tapos hapon na may sobrang semento, doon nilalagay sa may daanan, sa sa may, kasi maputik din doon eh. Dito guys na. Ala. Ayan na. Kambing. Oh, may tao baga. Ang ganda. Ang ganda. Ay, may ano na, may kudal kuya. Ewan ko lang dyan si Chinchin, hindi ko alam. Uy, nandyan yan, kuys. May pasok pa sila. Ang daming tsinelas, oh. Ang daming tao. Uy, pakapunta ka na naman dito. Uy! Parang... Mamamas ko po. Pwede po makikarol. Mamamas ko po. Hindi man bukas. Sarado. Tulak daw. Tulak na kalak. Mamamas ko po. Hello, Be! Good morning! Ang ganda! So yan guys, si Chin Chin. Si Tita. Hello po. Dito na kayo natutulog ta? Hindi naman ka ba sana? Gayon! Kasi anong oras na ako natulog kagabi? Woke up like this? Ah, amo. Nag-final kasi kami ngayon. Final. Hindi pa kayo tapos. Tapos na kasi kami. Sana all na Sige. maaga. Kami hindi pa. Mamaya kami practice na po. Kasi bukas. Ah, May sige, parin kami sige. Pulangi. Ngayon? Bukas. Sige, good luck. Ingat. Bye. Sige tita, punta muna ako Sige, doon. namunta ka muna doon. Ang ganda ng bahay niyo. Mamaya papasokin ko. I-raid ko yan. Wait lang, be. Wait lang guys. Kasi may mabit-bit kasi akong gamit na mabigat. Dito muna sa barracks nila, kuya. Ano, kuya? Ano? Ano? Ay, bit-bit ko yung egg, no? Buti. Kuya, egg pala yung dala ko. Buti hindi nabasag. Mababasag? So, ayan. Asan na, kuya, yung kubo ni Tilo? Ayun. Ewan nga pala, pwede ka maglagay. May nag-stay na dyan, kuya. Sabi meron na daw. Wala ka na po lang. Pwede ka pala maglagay ng gamit. Ayun yung kubo ni Tilo. Asan yung tawag dito? Ito kay Ate Bidang. Yung bahay na Ate Bidang. Yan na white. Tapos doon kila Mayora. Kila Jame. Ano talaga? Kuya. Pakso tayo. Kaya na yung motor ko is. Pag-aralan ko nga. Bitilo. Praktisan ko. Sabi yan, praktisan. Mamaya. Doon sa Boulevard para banggay mo ng banggay. Sige, go. Marunong sa Bicolana. Kay Tilo naman yan, banggain na natin. So yun guys, maglagay muna tayo ng gamit dito sa bahay ni Tilo. Sa bahay ng magiging asawa ko. What? So, ayun guys, bukas ba? Baka may mumo. Ay! Yan, sige. Dito muna natin lagay ang ating gamit. Sayang, hindi ko kasama si Ate Anggi. Nakakamiss. Dali mo lang importante mo. Wala man yung laman ko, is. Dalhin ko na yung mga importante ko. Wallet daw. Wala man nga yung laman. Gagawin mo na ba to? O... Uy! Ha? Doon mo gawin. Pinangas ka din. Pinakristalin? Doon sa pabahay. Sige, go! Wait lang. Ano ako. So, mag-outro na ata ako. Buo na ba yung vlog mo? Alit ako na ini, quiz kayo. Sige na kung buo na yun. So, ayan guys. I-end ko muna tong vlog dito ngayon kasi marami pa tayong gagawing vlog. Marami pa tayong gagawing video. So, ayan. Bye-bye! Kuya. Hello, bye-bye.